So, gumagamit ka pa rin ba ng mga Starlink connectivity? Yes, nagiging option natin yung Starlink connectivity. Kasi nga, less yung outage niya. Yung technology ng Starlink is, ganito. May mga Earth orbit satellites na nagro-roll dyan. Okay? Umiikot siya ng ganun. Hindi lang thousands, kundi ilan yan. Basta ma-full coverage niya yung Earth. Kaya ganun kalaki yung network ni Starlink. Actually, si Starlink is a technology, satellite technology na nilaunch lang. So, SpaceX. Okay? So, SpaceX yung mga satellite networks. Kaya, pag sinabi nyong Starlink sa Philippines, actually, meron din siyang ground na network dyan. Not only, you cannot beam na yung satellite mo from Mindanao, beam mo sa satellite, tapos ibato mo sa other countries. That will be very big traffic pagdating sa internet connectivity. Kasi as much as possible, si Starlink, nilolocalize niya rin yung sarili niyang traffic when it comes to internet traffic. Kasi si Starlink, alam natin, connectivity lang yung pino-provide niya. Pero meron pa rin yan siyang, may mga data gathering pa rin yan. Kaya, kung si Starlink, di ba, may subscription ka, taga Mindanao, tapos nag-beam up, tapos ibabato niya yan sa head office ng Philippines. Head office, I don't really know kung saan yung ground station yung tinatawag ng mga SpaceX. Sa ground station, dun magko-connect yung Facebook, TikTok, YouTube, and other platforms. Kasi gusto nila ma-localize talaga yung traffic. Like, for example, Filipinos upload YouTube and Facebook. Pero yung mga data center niya is andito lang rin sa Pilipinas. Bakit mo ibabato dun sa China? Magkakaroon ka pa ng traffic na intercountry. So, as much as possible, localization ng traffic when it comes to internet connectivity. Kaya ang dami nang pumapasok na data center sa atin para ma-localize yung internet traffic natin. Kaya mapapansin nyo, mabilis na talaga yung internet natin kasi local na siya. Hindi na siya katulad ng dati. Facebook, doon ka pa sa Singapore or sa Hong Kong or ganun yung mga server. Pero sa ngayon, kaya nagbi-build tayo ng mga data center to localize the traffic. Not only content platform but also yung mga AWS. Yun, ang dami ng data center na ginagawa dito sa Philippines. Okay? So yung challenges natin as a Starlink owner is dati mura siya pero ngayon naghigpit na siya kasi nga business growth plan. Let the consumer adapt first. Mura lang yan, 30K yung kit, 3,800 monthly. Pag ginamit mo siya as backhaul sa piso wifi, good luck. Pwede kang mabill ng high traffic charge. So, i-drown ka niya yung speed. Kaya ganun. So, pagdating naman sa local cache dito sa Philippines, data center, malalaki yung kinakain niya na grid or power. Kaya, as much as possible, we need to upgrade our grid na talaga. Like, other source of geothermal, wind, and other. Kasi, if we want to build a better internet connectivity, then we need a more data center. Data center, dun ni-store yung cloud ng Facebook, YouTube, and pwede rin si AI, si ChatGPT, magkaroon ng cloud dito para ma-localize niya yung traffic. And localization means bringing down the internet connectivity traffic. Kaya kung napapansin nyo, yung Facebook ngayon, local lang yung traffic. Hindi kayo makakakita ng
mga content outside sa country, kaya Philippines. Okay? Kaya gusto nilang ma-localize yung traffic. Sa TikTok, meron ako nakikita, pag nag-view ka ng Thailand, yan, i-cross ka nila. Pero ngayon, ganun ka-controlled ng mga social media platforms, anong gusto nilang ipakita sa inyo. Like, pwede talaga tayong i-control through social media. Kaya yun yung dapat natin na not to abuse the social media. Okay? Kaya kung meron kayong natutunan sa video na to, let's talk. Yun, started from Starlink, now from internet traffic localization. Then, yun. Yung internet pala, marami ng service provider na nagsulputan ngayon sa Philippines. So, better to check them out. Pero the three largest are Globe, Converge, and PLDT. Okay? Yun lang yung known. May mga Infivan, mga ATPI, kung meron pa pala, yun. Rise, yun. They solve their own internet connectivity. Alright? So, maraming salamat and see you around, guys. And hopefully, ma-grow natin yung community. Paki-comment naman kung anong think nyo sa video na to. And if magko-continue pa ba tayo dito kung wala namang growth. Alright?